Magsisimula na sa Pebrero ang Supplemental Immunization Campaign kontra tigdas at polio sa kalakhanggit ng Luzon. Target ng programa na mabakunahan ang 95% ng mga bata sa rehiyon na may edad 0 to 59 months. Magbabakuna po tayo ng 2 bakuna, isang injection. Yan po yung ating measles, rubella. Ito po ay kagaya ng binibigay natin sa routine. Ang bibigyan po nating mga bata doon ay 9 months to 59 months. Ang 59 months po ay hindi pa naglilimang taon or 4-year-old and 11 months. So sa mga bata naman po, yes po, bali yung pangalawang antigen naman po yung ating polio vaccine na patak. Different age group naman po ito, sir. Bali mga bagong panganak, 0 hanggang 59 months. Yes. Dahil nga sa banta ng COVID-19 transmission, naglatag ng estratehiya ang Department of Health upang maging ligtas ang mga batang babakunahan. Kabilang sa health at safety protocols ang scheduled number ng mga pasyente at ang pagsasagawa ng vaccination sa ilang open area. Una po, in consideration na injectable ang ibibigay ho natin, ang strategy ho ng pagbibigay ay fixed post kung saan sa mga health centers. Pangalawa po, temporary post outside po like covered courts, schools, barangay halls. Pagtitiyak ng DOH, walang dapat ikapangamba ang mga magulang sa bisa ng mga bakunang ipamamahagi. Ang ginagamit po nating vaccines ay 40 to 30 years na pong ginagamit ng programa at marami na pong monitoring na nangyari at ito ay really recommended po even at the World Health Organization na ito po nga vaccine po na to is life-saving. Ang polio po, kung alam, di ba po ang alam natin yung polio nakaka-paralyze at pwede din mag-cause ng death. So at wala din pong treatment sa polio. So kapag nagka-polio na yung bata, wala nang rewind para doon sa pagbabakuna. So we encourage po na ngayon pa lang, healthy yung ating mga bata at meron namang libre at safe na bakuna. Suportado rin ng World Health Organization at United Nations Children's Fund ang naturang immunization campaign ng DOH. Rainiel Pawid, CLTV News.